Ay, bakit nakabaligtad? Alright, good morning guys. On the way kami ngayon sa Candaba Bird Sanctuary sa Pampanga. So para makita nyo, sarap mag-jogging dito at saka mag-bike. Yan, kasama ko sila Mami at saka si Yan at Alexa. Yes. Tapos kasama namin si Mengay. Kalbo na naman. Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. Hindi kain na rin, pabilog ka kanina doon. Oo. Mingming. Nakatambay siya, oh. Tambay din. Basta ang buhay-buhay natin. Wow! So sabi mo, kamusta? Mukhang nagsasunbathing ka. Ano pangalan mo? Ano masasabi mo sa interview ni Kuya Buda? Wala. Alright, sa mga tropang bikers dyan, andito kami ngayon sa Candaba Bird Sanctuary. Dito kayo may nagpipicture. So ito mga kabikers ko, puntahan nyo to. Okay dito, hindi masyado maigpit pag Sunday. Tawa. Kaya ito tinawag na Candaba Bird Sanctuary dahil yun nga, maraming nakikita ano rito, mga bird. Ayan o, yun o. We'll match this happy face.